Welcome to our part 2 on how to create DIY monogram using Kinemaster on mobile phone. By the way, yung Kinemaster na gamit natin walang watermark and madadownload nyo siya sa description below. In this video, i-combine natin lahat yung animation and After Effects ng text na ginawa natin on the part 1 para mabuo natin yung DIY monogram. So let's start. Open natin yung Kinemaster. Then mag-add tayo ng background. Kung ano yung background na nilagay natin sa animation text, same lang din yung background na ilalagay natin. So color black siya. I-set natin yung length ng video around 45 seconds. Then i-add natin yung monogram template na gagamitin natin sa video. Ayan. I-drag natin yung monogram template. Same sa duration ng video natin. Lagyan natin ng animation yung monogram template. Click yung layer, then handwriting. Delete natin siya in order. So connect natin yung mouse sa cellphone para mas precise yung pagdidelete. Yung color ng pen is same dapat sa color ng background, color black. Yan. Delete natin siya hanggang matapos yung buong monogram template. Lagyan natin siya ng out animation, erase in order. So may animation na yung monogram template natin. Ilagay na natin ngayon yung mga animation text na ginawa natin nung part 1. Then, i-click natin yung blending and select screen. After that, i-adjust natin yung in-add nating animation text na mag-fit sa loob ng monogram template. I-add din natin yung ibang animation text na ginawa ninyo like date, name, or hashtag. It depends kung ano yung design ng monogram na gagawin nyo. So, same steps lang siya kung paano ko in-add yung animation ng initial. Pag na-add nyo na lahat ng animation text, ganito na yung magiging output ng video natin. Since hindi ko nilagyan ng After Effects yung hashtag, lalagyan lang natin siya ng animation. In animation, then kung anong animation yung gusto nyong ilagay. Yan, so medyo delay yung paglabas ng hashtag, kaya yung gagawin natin is i-click lang natin yung video ng hashtag, then i-drag natin siya right after lumabas yung date. So ita-timing lang natin siya. Yan.
Pag okay na kayo sa output ng video natin, then export natin siya. Once again, pag mag-export, piliin natin yung pinaka mataas na resolution para hindi maging pixelated yung output ng video. Para sa final step natin, lalagyan na natin ngayon ng moving background yung monogram na ginawa natin. So, add lang tayo ng moving background. So, i-cut ulit natin yung mga unnecessary part ng video sa na-download natin. So, make sure ulit na high definition yung i-download nating moving background. Then, mag-add pa tayo ng isang moving background. So, yes, pwede tayong maglagay ng dalawang moving background as long as parehas sila ng background, like black yung background nilang parehas, so pwede nating pagsamahin. So blending and screen lang. So makikita natin na nag-combine na yung dalawang moving background. Ngayon i-add natin yung animation text na name. Since lalagyan ko siya ng name sa umpisan, yun yung design ng monogram na gagawin ko. So, blending lang, then screen. Lagyan din natin siya ng animation. So, nasa inyo ulit yan kung ano yung animation na ilalagay nyo. Then, kung mapapansin nyo, yung moving background natin, para siyang naglalag. So, dahil lang sa screen recording na ginagamit ko. Pero pag in-export nyo siya, smooth siya. After that, i-add na natin yung monogram na ginawa natin. So, gamit na gamit talaga tong blending na function ng Kinemaster, then screen. So, i-click ulit natin yung blending, then screen. Yan. Then, i-resize natin yung monogram. Yan. So, yan. Tapos na po yung DIY monogram natin. Ganyan na po yung magiging output ng DIY monogram natin. Kung satisfied na kayo doon sa output ng video na ginawa ninyo, pwede nyo nang i-export. So that's all. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo yung video, don't forget to like, subscribe, and share.